Ito yung view ko sa harapan. Ganda no, paggabi. Box tayo ngayon, papuntang Pilipinas. Ayan, ito yung box ko. Jumbo. Ayan, jumbo. Tayo na. Okay. Naman ko po lumabas ko. Check niya kung kasya yung box. So, ayan na guys, na ano na natin, na-ipack na natin lahat. Pero, hindi na pa natin nalagay lahat kasi meron pa. Meron pa dun sa kwarto. Meron pa. Ito pa. So, hindi natin alam kung saan natin isisiks. Kaya ayusin ulit natin. Tatanggalin ulit natin lahat tapos ibabalik para yung mga damit isisiksik natin sa mga gilid. Yan lang naman ang importante sana eh. May perfume, ayan, saka coffee mate, kape, mga chocolate, noodles, kung ano-ano lang. Meron tayong air fryer sa baba, mga damit, saka ito, cellphone stand. Nag-blurred. Ba't nag-blurred? Yan. So, ayan. Uulitin ulit natin. Ay, ang hirap mag-pack. Itong favorite ng anak ko eh, kaya
Papadala ko daw. Ito naman syempre sa tatay ko. Tsaka sa mga kapatid ko, Coffee Mate. Tsaka chocolates. Yan. Yan yung mga bili nila. Tsaka green tea. Yan dun. Ay! Ayun. Napunit na. Hindi pa na, hindi pa narating ng Pilipinas, napunit na. Kaya kainin na lang natin. Crunchy pa naman. Pasko na yan. Sila na bahala din sa home. Mga toothpaste. Ayan. Cellphone stand. Ito. Paunan. Mga toothbrush. Clip, tsaka, ay ito clip, pag nag-steam, tsaka ito, pang brush, yan. Ito lang natin yan, para, ito, pwedeng taniman ng mga, halaman. Alcohol, maliit na yung alcohol natin, kasi baka sumabog. Ito, mga importante kung ano-ano mga, lakas, gano'n. Jogging pants. Lunch. Ito, mga pang-baking. Hindi na natin alam. DVD disc. Chocolates. Sesame oil. Sinama pa yun. Green tea. Foil, tsaka pang balot sa mga pagkain. O pamangkin ko. Shoes. Sa mga gilid na mga walang laman. Ito mga bag. Coach bag. Burberry. Yan. Dami pa. Stand ng cellphone. Laro ang mga dinosaur. Sabon. Lotion. Bag. Mga pek-pek short. Ito mga ano ito eh. Star. Ito mga baking pan. Ano lang. Ayusin na natin. Sayang yung space. Ito, nabili ko sa Crap. Yung mga jacket ng anak ko.
ko. Jacket ng mga anak ko pa. Ang marami ko doon, mga jacket. Kaya ilalagay. Yan. Kailangan makonsume natin yung mga space. Ito, air fryer. May kasi sila sa French fries. Ayan. Gumagana pa ba? Nag-video pa ba tayo? Ayan. Saka, syempre, mga tunit. Pwede na yan. Sapin naman natin yung ibang mga dami. Ayan. Dami-daming mga so yung space ilang ano pa sa gilid. T-shirt, ang dami. Yan. Ayan, napuno na natin pero marami pa na yung natira. Natin alam kung saan natin. Ay, ibang yung dinosaur ni Ethan. Sabihin ko rin sa atin yun.
Don't forget to subscribe at i-click ang bell button para ma-notify kayo every time na meron tayong bagong upload. Ayan.